morning, guys! Natapos ko lang magluto ng corned beef. Day off ko ngayon, guys. Wednesday. Si Dan maaga umalis. Mga wala pang 9, umalis na yun. Nagluto lang ako ng corned beef. Nilagyan ko lang siya ng ano, guys. Ang itim tingnan dyan. Nilagyan ko lang siya ng, what do you call this? Bombay. Ano yung Bombay? Onion. Nilagyan ko siya ng onion, guys. Ito yung corned beef ko, Delimundo. Nabili ko siya kay Ate Cheryl. Actually, hindi ako yung bumili. Si Dan yung bumili kahapon. Malapit kasi siya sa Asian shop. Tinawagan niya ako, tinext niya ako, sabi niya, anong kailangan mo? So, bumili siya ng, wait, pakita ko sa inyo. So, ito yung binili niya sa Asian shop kahapon. Bumili kami ng Del Monte sweet style spaghetti sauce. Nag-iba na talaga yung packaging nila, guys. We got 3 of those. And then, bumili siya ng tinola mix kahit na marami na naman kaming tinola mix. Naalala niya kasi na sobrang naghanap kami nito so hindi namin mahanap-hanap. So, nung nahanap ko siya finally, I think sa Manila Trading, bumili ako ng 5 agad. So, marami pa kami niyan, pero he still got one. And then, ito, tagal na namin itong gustong bilhin, kaya lang wala siya sa kung saan-saan lang. Kina Ate Sherry lang talaga siya. Del Monte Quick and Easy Restaurant Style Fried Chicken 4-in-1 Mix. Ito actually, ginamit ko na kahapon yung isang pack. So, I think Dan got 5. So, 4 na lang yung natira dyan. Kagabi, nagluto ako ng fried chicken, guys. So, yun yung ginamit ko. And in fairness naman sa kanya, masarap siya. And tonight, gagawa ako nung sweet and sour pork, yung kagaya ng kaylay. So, yeah, pakita ko sa inyo mamaya kung paano natin siya gagamitin. Pero I think gumawa na sila ng video nun. So, Smile Lyra siya, guys, sa YouTube. Kain muna tayo, guys, kasi yung laundry ko, after nung isa, meron pa akong pangalawang load yung mga dark naman. Kasi inuna ko yung mga puti. And I'm having my coffee. Malapit na maubos yung coffee ko. Kain, guys! Kain! Guys, katatapos ko lang i-fold yung mga, na-dry na laundry. And inano ko na din, sinampay ko na din yung first load natin. And then the second load is there. Anyway, nag-makeup ako, guys, kasi alis kami sa Linggo. Pupunta kami Sydney for 1 day lang. And gusto kong i-prepare lahat. Hindi lahat, pero yung makeup ko, gusto ko siya i-prepare ngayon. Kasi wala na akong, baka mawalan ako ng time. And ngayon, habang may time, ginawa ko na siya. So, nag-makeup na lang ako. At saka, kung ano yung nilagay ko sa mukha ko, yun na lang yung pinak ko, guys. Yun. Para ready na. And I think ganito na lang yung susuotin kong makeup, no? Simple lang, pero highlighted. Char highlighted. Ito talaga siya, oh. Yung buhok ko ba? Cover natin yun siya. Guys, i-prepare ko lang yung dinner namin mamaya. So, meron ako nitong pork na kinat ko na into parang cubes. Tapos ito, ilalagay ko to sa freezer kasi hindi namin ito maluluto. Hindi ko alam kung kailan namin yan maluluto. Kasi again, we will be really busy. Ito yung gagamitin ko, guys. The Del Monte Quick and Easy. Yung pinakita ko sa inyo kanina. So, ima-marinate ko lang yung pork. Kasi meron siyang marinade dito. Ito yung ginamit ko kagabi. Nasabi ko na, diba? Nag-fried chicken ako kagabi. In fairness naman, masarap naman siya. Ang dami nga lang niyang steps. Ano siya, guys? 7 steps. It is easy. Hindi siya ganun hindi naman siya mahirap. Marami nga lang siya. So, yung una is yung marinade. Naka-pouch na to sila, guys. Merong gravy. In fairness sa gravy, masarap naman talaga siya. Lalagyan mo lang ng tubig. So, sobrang madali lang naman siya kasi ito lahat lalagyan mo lang ng tubig. Not lahat. Itong butter, yung breading hindi lalagyan ng tubig. But, itong tatlo lalagyan mo lang ng tubig. Tapos, halo-halo sa yun na. Yung gravy, sobrang dali lang. Lagyan lang ng tubig, initin. Tapos na, gravy na. So, yung una is yung marinade. I-marinate ko siya, guys. So, lalagyan mo lang to ng tubig. Tapos, very flavored na kasi siya. So, hindi mo na kailangan mag-add ng mga seasoning. So, sorry. Ganyan siya. My gosh, anong ginawa ko? So, i-mix mo lang siya sa tubig, guys, hanggang sa wala na yung lumps. And ito na yung pinaka-marinade mo. Pero of course, pwede namang hindi ganito. Pwede namang ikaw lang ng marinade mo kung paano mo minamarinate yung yung meat mo. Pero kasi kasama na siya sa pack, might as well gamitin, diba? Kasi sayang din naman. Mix-mix mo lang siya hanggang sa mawala yung lumps.
Tapos, lagay na natin yung pork. Lagay na natin yung pork, guys. So, ganyan. Iko-coat mo lang siya sa marinade. Tapos, marinade mo to ng siguro mga 1 oras. Pero sa akin, magiging more than an hour siya kasi mamaya ko pa to gawin pagdating ni Dan. So, yan lang siya, guys. Yun na yun. Yung next step, ipapakita ko sa inyo mamaya. Hi, babe. Hello. What do you have in there, my love? My hose. Bumili siya ng hose, guys. Guys, gagawin namin yung Dan can't say no for a day challenge. Ito part sana to ng challenge ko eh. Gagawin, ipapagawa ko sana sa kanya yung mga weeds namin sa labas kasi may forest na kami guys sa labas. Pero gagawin niya today, so that's good. I have to think of another one. We will do that on Saturday kasi obviously, hindi namin magawa today kasi he was working. Saturday, wala kaming trabaho dalawa. So we will do the Danny cannot say no. Can I close the door? Yeah. Because I just cleaned. And babe, do you know what? What? This weed right here, it has some like, what do you call that? Like flower. Yeah. But it goes inside the house because this was open. The screen was open. Okay. Yeah, I mean not the screen. The glass inside was open. Okay. So when I was vacuuming, there's heaps of that like white, kind of like cotton. What? You should have poured it out. No, it's your job. See, meron na kaming forest dito sa labas, guys. Kasi si Dan, laging laging sinasabi, ay, uulan. Yung weed killer hindi mag-over kung umuulan. Pero ngayon walang ulan, so gagawin na niya, guys. Ano niya, ipo-pull out niya yung mga weeds, tapos isi-spray yung weed killer para mamatay yung mga weeds. Ang dami na, guys. Oh. Meron pa. Hindi kasi kami lumalabas dito. Babe, I'm gonna close the door, okay? I will. Luto tayo, guys, ng dinner. Tutuin natin yun. So, si Dan, nagpunta sa shops. Oh, meron ng package. We have this chicken tonight. Asian sweet and sour cooking sauce. So, ito yung gagamitin natin, guys. Yung minarinate natin. Kumusta na? Kanina pa to. So, hala! Kalimutan ko yung aking Yakult. Wait. Bumili kami nito, guys, sa Woolies. Mura lang siya. I think $2.80 lang to. Ito na lahat. 2 for 5. Tapos, mas malaki pa siya sa Yakult. And it's the same thing. It's a proactive drink. It's now 25% more. Yeah, so mas malaki nga kasi talaga siya. Tapos, meron pa siyang straw. I know, Woolies na. Woolies ba yun? Or Foodland? Foodland pala, hindi Woolies. Diba sabi ko sa inyo kanina, ipupul niya. Ano pala? Parang, meron siyang, hindi ko alam. Hindi ko maintindihan. How does that work, babe? I'm gonna find out. Oh, so you do not know? I thought you were gonna pull it out first and then spray that. Maybe not. Okay. Mabaho yun ah. Ganito na yung itsura ng pork na minarinate natin, guys. Ganyan na siya. Now, next step is yung butter naman, guys. So, ito, lalagyan mo din siya ng tubig. Tapos, ilalagay mo yan dito sa butter mixture. So, yes. Kuha muna tayo ng bagong bowl na naman. Yung dito sa butter, naalala ko yung sinabi nila, sobrang kontian lang yung tubig. Yung, ano lang siya, yung enough lang na mababasa yung, yung butter. Especially, konti lang yung meat ko. Kasi itong pack na to, guys, yung meat sana is half a kilogram. Ito, I don't think kumabot to ng half. Itong akin, kasi konti lang naman to. So, lagyan ko siya ng sobrang konting-konting tubig lang. So, ganito na yung butter, guys, na nilagyan ko ng tubig. Siguro mga 40 ml yun. So, after nyan, ilagay na natin ito. Diyan. I-coat lang natin siya.
And then yung last step is ilagay ito sa breading. Na ilalagay ko sa ziplock mamaya. So, i-coat mo lang to sa butter. And masarap to guys. Masarap talaga yung flavor niya. Again, nasabi ko na diba na parang binidyuhan na ata to ni Lai. So, ito guys, kay Lai ko to na ano nalaman ha. Hindi to sa akin galing. Paturo ako kay Lai kung paano. Okay, so ganito na yung itsura niya guys. Nalalagay na natin yung butter. Now, yung breading naman. So, yung breading, ilalagay ko siya dito sa ziplock. Tapos, lalagay natin yung meat dito sa ziplock para ma-coat siya ng breading. And while doing this, yung ano ko guys, yung oil ko, naka-on na yung apoy para mainit yung oil, para i-deep fry natin to. And alam nyo ba, kagabi, di ba nag-fried chicken ako? Si Dan, tinapon niya yung ano namin, yung deep fryer namin na nabili namin sa Kmart. Nung pagkabili namin ng air fryer, tinapon niya yung deep fryer kasi ayaw niya sa deep fryer, guys, kasi napaka messy, tapos kapag nililinis, parang basta hassle siya tingnan dito. So, hindi ko alam tinapon niya pala. Akala ko tinago lang niya. So, kagabi, niready ko na yung breading ko, yung ano ko, chicken ko. Tapos, hinahanap ko yung deep fryer. Hindi ko mahanap. Sabi ko, nasaan yung deep fryer? Sabi niya, di ba napag-usapan natin yun? Tinapon ko. Sabi ko, ano pinag-usapan natin? Sabi niya, napag-usapan natin yun. Naitapon natin. Sabi ko, sinali pa talaga ako nung ako. Anyway, wala na guys. Maybe siguro napag-usapan or maybe umuo nga siguro ako, no? Pero wala akong maalala. Pero wala na yung deep fryer namin. So, hindi na natin siya babalikan. So, kagabi, yung ginamit ko, yung ano na lang. Yan ay. Yan. So, ganito lang yung ginagawa ni Lai. Kagabi pala guys, yung niluto ko is half a kilo lang naman ng chicken. Kasi bumili ako sa shops ng half a kilo ng chicken lang talaga. And napagamit ako ng marami. So, yung ginawa ko is, yung crispy fry. Dinagdagan ko na lang ng crispy fry kasi nagkulang yung breading ko. So, tingnan natin kung anong magiging, nito. Kakalabasan nito. Kasi ito, hindi nga ito umaabot ng, half a kilo, So, we'll see. Tapos, sasabihin na naman, gaya-gaya kay Lai. Gaya-gaya. Gumagaya talaga ako. Alam nga naman ako. Lahat naman ang ginagawa ko, especially luto. Gaya-gaya naman lahat. Alam nga naman invento ako ng sarili kong luto. Wala naman akong kaalam-alam dun. So, lahat talaga gaya-gaya. Okay lang naman yan. Anong namang masama dun? Kung masarap, gagayahin mo. Ang problema dun. Ganyan talaga, gaya-gaya. Ay, mas maganda pala tong ziplock. Kahapon kasi yung ginamit ko, guys, yung Tupperware, yung container, tapos nilagyan ko ng, nilagyan ko ng, what do you call this? Nilagyan ko ng breading, tapos minimix-mix ko siya, hindi siya nagkadimaon. Kaya siguro napadagdag ako ng kasi dumidikit siya sa Tupperware, hindi sa chicken. So, nagdagdag ako ng crispy fry na marami. Or actually, ito, feeling ko kailangan ko din talaga magdagdag dito. Kasi yung iba hindi naku-coat ng maayos. Anyway, lagay ko lang ito lahat, tapos maglalagay ako ng crispy fry. What's your dinner, my love? Slop. What? Modern Australian pork scallopini. Why did you say slop? Looks like slop. A what? Slop. What's slop? Like Just whatever? Yeah, like just whole of stuff just slopped on down. So we have potatoes. What's that? Is that pork? I'm not sure. I got no idea. Taste it. I'll let it cool down for a second. It's hot. Yeah, the steam coming off it. Yeah. Okay. So let's sit there for a second. No rice. Stupid rice. Rice is life, my love. Stupid rice.
Guys, lutuin na natin yung sweet and sour na sauce. So, nandiyan na yung ating pork, guys. Lagyan na natin to. Sweet and sour pork. I mean, sweet and sour pork, sweet and sour sauce. And then, meron akong ano dun, capsicum at saka, what do you call this? Carrots. Lalagay ko yun. Ito ay. Yan. Guys, ganito na yung itsura ng pork ko. Ano siya guys, iba siya sa kaylay. Siguro kasi hindi air fryer ang gamit ko. I mean deep fryer, pero okay lang yan. Masarap pa din naman siya. And then your sauce, yung ating sauce, ganyan na yung itsura. So maglalagay lang ako dito ng konti. Yung rice ko, niinit ko na siya guys. Yan na yung ulam natin guys. Kain tayo guys. Rice, konti lang. Kain! Sinabi ko sa kanya guys, na tinapon ko na to. Ito yung pinili niya na bedsheet. What? Ano pinagsasabi niya? What, babe? Pakita natin sa kanya. Sinabi ko sa kanya kagabi na tinapon ko na to kasi ayaw na ayaw ko to. Ito yung pinaka least favorite ko na ano. Na bedsheet. Danny? What? Good. Good one. Babe, it's here. Yeah. It's alive. Good. You believed me last night. It's the best one. It's a chunka one. No, let's do it. Let's do it. Hi guys! It's the next day. Nakalimutan ko i-close yung vlog ko kahapon. I-close ko na sana siya. Kaya lang, film na lang din ako, diba? Thursday ngayon guys. And I got my nails done. After work ko siya, inano guys, pinagawa. Ang ganda, diba? Ng kulay. Something different. And nagluto ako guys ng ano, kumain na ako yung ulam ko kanina, buwad, what do you call that, tuyo. And nagluto ako ng yema, pero hindi ko alam kung okay yung yema. Para siyang egg. Para siyang egg. Nilagyan ko siya ng butter, tapos 2 egg yolk. Pinanood ko si Panlasang Pinoy, 7 egg yolks yung ginamit niya. Tapos wala na kasi kaming egg. Yung ginamit ko pa na egg is yung mga egg sa, na Dan, light and easy na Dan. Kumuha lang ako, tapos papalitan namin bukas. And, gumawa din ako ng milk tea, mga kaibigan. Gumawa ako ng milk tea, guys. Nilagay ko siya dito sa fridge kasi gusto ko sana ng ice cubes. Kaya lang, yung fridge namin, pinastop ni Dan gumawa ng ice cubes. Kasi ito, gumagawa siya ng ice cubes. Dito sana siya gumagawa ng ice cubes. Kaya lang, inempty siya ni Dan. Tapos, pinastop niya yung ice cubes. Kasi para malagay niya yung mga light and easy niya. Kasi ito, punong-puno na ng mga light and easy. Tapos, dito pa yung more light and easy pa niya. So, yun. Inano ko na lang siya. Nilagay ko na lang siya sa fridge para lumamig. Tapos, inumin ko yan mamaya before ako matulog. Yan, ito yung laman ng fridge namin, guys. Medyo marami siya. Kasi marami kaming pinamili. Si Dan bumili ng drinks kanina while I was getting my nails done. Sabi niya, sa sa birthday ko daw. Matagal pa yun. Buti na lang ready, diba? Hoy! Umalis ang buang. Tatakbo na naman siya, guys. Nilagay ko na sa freezer yung yung tea ko, yung milk tea ko kasi kanina pa yun sa fridge, hindi pa din mainit. Mainit, lumalamig. So, nandyan siya, guys. Sana hindi natin makalimutan. At saka sana hindi mabasag yung ating mug. Anyway, edit ako ng thumbnail. Maliwanag pa, guys. Pero it's now 7:25. Kasi kung walang daylight savings, 6:25 pa sana ngayon may daylight savings. Maliwanag pa. Takbo na si Dan. Your hair looks good, my love. I know. Do you look good? I look alright. Basa yung mukha ko, guys, kasi nag-skincare ako. Kinuha ko na sa freezer yung tea, guys, and masarap siya. Hindi ko alam kung ganito lahat ng resulta. Kasi yung akin, yung ginamit ko is yung Earl Grey na merong maple syrup. Yung binigay sa akin ni Pupay, galing Canada. So, thank you, Pai. And nilagyan ko siya ng para makagawa ng milk tea, guys, yung nilagay ko condensed milk. Parang 1 tablespoon ng condensed milk. And walang sugar, wala. So, yeah. Ayoko kasi talaga ng taste ng tea. Yung totoong tea, yung nainit na tea. Ayoko talaga nun. So, milk tea, okay lang sa akin. And, yeah. Masarap siya, guys. Masarap siya. Basa yung mukha ko kasi nag-spray ako ng Mario Badescu. Tapos, ang bango-bango pa niya. Kulang na lang yung pearls.
So, yeah. Bili ako ng pearls. Kapag may time, bili ako ng pearls. Anyway, yun na yung vlog, guys. Sobrang thank you guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Good night. Bye. Mwah.